Hello everyone! Welcome to my channel. Narito na naman ako muli. Ngayon, magluluto tayo ng chicken adobo na napakasarap. Ang gagamitin lang natin is syempre yung chicken. 2 kilo to guys. Pag kayo magluto, kayo na mag-adjust kung ilang chicken na gagamitin ninyo. Ang ingredients niya, pineapple juice, tabo size, paminta crack, laurel leaves, 1 kalahating buong bawang, sibuyas, gagamit din tayo ng mantika, soy sauce, vinegar, oyster sauce, at liquid seasoning. Maglagay lang tayo ng mantika sa kawali, guys. Medyo marami-rami kasi iprito muna natin yung manok. Iprito lang natin yung chicken. Pag ganito na siya, guys, pwede na to. Ngayon na natin. Damihan natin ng bawang, guys, para masarap. Bawasan lang natin yung mantika niya, guys, kasi sobrang dami. Mag-iwan lang tayo para panglisa. Lagay na natin yung bawang. Maraming bawang, mas masarap. Ipa-golden brown lang natin, guys. Pag golden brown na, lagay lang natin yung sibuyas. Napakasarap nito, guys, pag subukan nyo to na recipe na to. Ilagay na natin yung chicken.
Tapos, yung pineapple juice. Tubig. Nakalimutan ko kanina guys pagsabi yung tubig. Laurel at saka crack na paminta. Suka. Soy sauce. Oyster sauce. Seasoning liquid. Mga 4 na kutsara. Itong version na adobo na to guys, napakasarap. Takpan lang natin. Pakuluan lang natin siya ng pakuluan. Pakuntiin natin yung sabaw. Ayan na guys, nag-reduce na yung sabaw. Patuyuin lang natin ng konti. Pero depende din yan sa inyo guys kung gusto nyo may sabaw-sabaw ng konti pang budbud sa kanin. Nasa sa inyo yun. Ayan, pwede na to. Guys, luto na yung chicken adobo na napakasarap. Salamat sa panonood. God bless! Napakasarap nito, mapapa-extra rice ka. Tingnan nyo guys, oh. Sabaw pa lang, ulam na.